Ayan, unboxing tayo sa aking package na na-receive today. Ayan, so excited. Okay. 1, 2. Smoke nga tulingan. This one inutunan. Ayan. Oh my. Okay. Unbox. Uy, kalami sa tulingan. Oh, wow. More. Ibig pagka-unbox niya pa. Ayan. Extra billet. And then sabaw sa pinakso. Tulingan nga inununay. Nabasa. Ayan. Ay, wow. Ay, sarap. Ang sabaw. Sabaw sa pinakso. Ganda. Ayan, pili na si